Hello sa inyo mga sir, mga ma'ams. So ngayon susubukan ko siyang i-top speed. Pero medyo malakas yung hangin ngayon, ano? Baka hindi niya makuha. So ang setup ngayon nito ay stock injector, stock ECU. Tapos ginawa ko lang is tinasan ko lang yung fuel pressure. Tapos yung mushroom air filter. Tapos the rest stock na lahat. Never ko pang binuksan yung makina nito. Sa totoo lang, mag 150 lang siya sa daan na to, eh pwede na. Kasi hindi pa ako nag 150 dito sa may sa may eroplano. Tapos naka big elbow at kalkal pipe. Tignan natin kung bumilis ng konti. Tapos mabigat din ako, kaya wag na kayong maghanap ng wag na kayong mag-expect na sobrang taas na top speed. Kasi mabigat talaga. Nasa 90 plus kilograms ako. Ayan, kita nyo ba yung anino? Oh, laki. Masyadong malakas tong hangin. Babagal tayo nito. Doon tayo magte-testing doon sa may aeroplano. Sana walang nagbibilad ng palay. Ayan, nandito na tayo. Kaso malakas yung hangin. Max-dente tayo. Stock sprocket pa rin to, 1438. Ayan, stock sprocket 38T. Tapos stock ECU din. Ayan yung ECU, stock ECU. Tapos yung fuel pressure is 3.5 bars. 3.5. Masyadong malakas yung hangin. Hindi tayo pwede. Try natin pabalik. Tignan nyo naman yung hangin, ng lakas, oh. Lumilipad yung mga lumilipad yung mga sabit. Nagewang tayo. 156. Kaya pang 160, gumigewang ako. Sarap. Yung hangin papunta sa left. 156, not bad.
Bukas. Ikot. First time ko lang mag 150 sa daan na to. 156. Pero kaya 160 kaso hindi ganun kahaba yung daan na yon. Try natin sa ibang araw kapag hindi na masyadong mahangin, ano. Dati kasi 4 bars to. Kaya binaba ko siya sa 3.5. Sa 4 bars masyadong malakas ang kain sa gas. So update ko kayo kapag hindi na malakas yung hangin. Kasi sobrang lakas ng hangin kapag high speed na. Kanina nararamdaman ko gumigewang yung likuran ko eh. Kaya nakakatakot. Kapag nagta-top speed kayo, hanap na lang kayo ng bakanting daan. Tulad dun sa pinagtestingan ko, nasa bukid, walang mga sasakyan. Para safe din sa mga ibang nagmomotor. You're not wrong.